our new Supra Queen dahil opisyal nang itinanghal bilang Miss Supranational Philippines 2027 ang Kapampangan Pride na si Allison Hetland matapos ang ginanap na The Miss Philippines Coronation Ball nitong May 10. Nasungkit ni Allison ang corona matapos ang kanyang standout performance sa Miss Universe Philippines 2026 kung saan umabot siya sa top 7. The moment we've all been waiting for, ladies and gentlemen. Miss Supranational Philippines 2027 is Pampanga Allison Arceo Hetland. Dahil sa kanyang elegance, confidence, at undeniable stage presence, pinatunayan niya na handa siyang makipagtagisan sa international stage. I believe it is still very important to represent the Philippines in a global stage because the Philippines has so much to offer. From its beautiful mountains to its very beautiful beaches, the Philippines is such a beautiful country to live in. And I know that the most powerful tool that I have is to use my voice and be that example that we Filipinos are strong, independent, confident, and beautiful. Thank you. Aminado ang beauty queen na pangarap talaga niya ang titulong ito, kaya't laking pasasalamat niya sa tiwalang ibinigay ng The Miss Philippines Organization. Sa kasaysayan ng Philippine pageantry, itinuturing na isa sa elusive crowns ng Miss Supranational dahil isa pa lang ang nakapag-uwi nito para sa bansa na si Mucha Datul noong 2013, kaya isang hamon para kay Allison ang pagsungkit ng koronang ito. Samantala, si Miss Supranational Philippines 2026 Katrina Liagado ang representative ng bansa sa susunod na edisyon ng Poland-based pageant sa July 31. May higit isang taon pa si Allison para hasain ang sarili bago ang kanyang laban sa 2027. Kasama si Vin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News.